Today's video, gagawa tayo ng Vietnamese roll. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga video. Ito ang ating mga sangkap para sa ating Vietnamese roll. Meron tayo ditong shrimp, minced mushroom, minced black fungus, ang ating shrimp, onion, at giniling na baka or minced beef. At ito na rin ang ating gagamitin na rice paper roll wrapper. Hindi din mawawala ang ating main ingredients na vermicelli or ang sotanghon. Ibabad natin ito sa mainit na tubig upang mabilis itong lumambot. Saka natin pag-hiwa-hiwalayin. Lagay natin ito sa chopping board at ating hiwain. Tapos, ihalo na natin ito sa ating giniling na baka. Then, ilagay na rin natin ang iba pang mga ingredients. Haluin lamang natin ito evenly. And then, ilagay na natin ang giniling na mushroom, black fungus, onion or shallot, garlic, at ang ating shrimp na hiniwa din natin na maliliit. Lagyan din natin to ng paminta. Lagyan din natin to ng isang itlog, tsaka natin halu-haluin. Mix very well hanggang sa mag-mix ang lahat ng ingredients natin. Lagyan natin ito ng pampalasa. Lagyan ng 2 kutsaritang asukal, tsaka 1 kutsaritang asin, at 2 tablespoon of fish sauce or ang patis. Haluin natin itong mabuti. Pwede nyo itong lagyan ng iba pang pampalasa, gaya ng MSG or seasoning granules or magic sarap. Lagyan nyo din ito ng mantika para hindi mukhang dry ang ating mixed marinated meat at vegetable. Okay, so pagkatapos natin ito haluin mabuti, ready na ito. Set aside lang natin na prepare na natin ang ating lumpia wrapper. So dahil ang ginamit natin ay ang Vietnamese spring roll wrapper, kailangan nyo mag-prepare ng malinis na tela, basain ito. Tsaka natin ilagay ang rice paper hanggang sa lumambot ang ating rice paper. Tsaka natin lagyan ng giniling pag malambot na ang ating wrapper. Then ibalot lamang ito. Ibalot hanggang sa maubos ang ating wrapper.